Hello guys! Magandang hapon! Ayan, nandito kami sa sa Pasig. Nakalimutan ko, dala ko pala tong camera. 'Di ba? Kanina pa kami nasa labas. Kaya nakapag-vlog. So, galing kaming nag-pick up kami ng paninda. Tapos galing kaming Taytay. And then kumain kami dito sa Capitol Commons. Then sabi ko, daan na kami sa Yanan ko. Kay mami nga. Tapos nag-grocery na, bumili na ako ng mga prutas lang pala. Yun, dinaan namin dyan. And then yung ulam nga, binila namin. Iniwan na namin dyan. Ayan. Tapos, ayan. Uwi lang namin yung mga paninda. Then, diretso na kaming uwi ng probinsya. Sainero. Baho mo din. Muy ano ka na naman. Sunny side up. Amoy! May araw! Coffee break tayo. Dito pala kami sa Mexico. Pampanga. Lapit na kami mag-exit sa Esitex. Ayan. Dumaan lang kami ng Starbucks at kailangan ko ng coffee. Hindi kompleto araw natin pag walang coffee. Americano lang. With 2 equal sugar. Ayan. Gising-gising. Actually, tulog na ako. Ito si daddy. Nag-autopilot din eh. Mga-alerts. Ayan, di ko nadala yung dati. Charger ng camera. Pero saglit lang naman kami doon kasi wala naman masyadong magaganap doon. Kaya, yeah, hindi na ako mag-vlog masyado. We're home. Teka, ihina ko. Nag-vlog pa, no? Ayan. Kanina pa to eh. Hello guys! So, andito kami sa Gilmore. Today is Tuesday na pala. Yan, di na ako nakapag-vlog kahapon. Maaga kaming naka-uwi kahapon kasi madaling araw kami umalis sa Nueva Ecija. So, yun. Pagdating namin, syempre, mga puyat, tulog maghapon. Yan. And then, ayun nga, Tuesday ngayon, dito kami sa Gilmore para papalitan ko ng battery yung dalawang laptop at hindi ako hindi ako makapag-vlog tuloy, maka-edit. Ano to? So, ayun nga, hindi ako makapag-edit ng vlog kasi talagang totaling siraan na yung battery. Nung hindi nakasaksak, hindi siya gagana. So, yan. Palitan muna natin. Yay! Naka-edit na ako ng isa, guys. May 19 ata to 20 na vlog. O, diba? Nung petsa na, girl! Hi, guys! Good afternoon. It's 10 minutes to 1 p.m. na. Ayan. And happy Wednesday! Tayo magsisimba na naman. And, yeah, maraming trabahong dapat gawin. Ayan, baba na tayo kasi marami pa akong dapat ayusin bago kami pumunta ng simbahan at dadaan pa kami sa SM para bumili ng duvet. At wala kaming ginagamit sa probinsya kasi di ba pina-aircon ko na yung kwarto namin. Yung mga ginagamit namin kumot doon, yung mga maninipis lang. Diyos ko Lord, nung pag-uwi namin doon, grabe. Nanonoot yung lamig talaga. Hindi ako makatulog, yung sobrang lamig. Kaya sabi ko, pili din ako ng duvet para doon. So, ayan, sobrang bilis lang namin kasi sarado pa yung di pa namin nakuha yung mga ng mga bagets, mga papers nga, mga documents na kailangan nila sa pag-transfer. Yan, and yun, umuwi na lang din muna kami kasi ang daming ayun nga, yung RMKDU, sobrang wala pa ding stocks, walang raw mats. Kahit sa bottle, sabi sa Manok, walang bottle, sira pa yung machine, kaya yan. Pero good problem ito, diba? Kapag nauubusan tayo ng stocks. Kaso nga, syempre, di ko alam kung kailan ulit magkakaroon. Kaya, yan. Anyway, baba na tayo. Baba na ako, de! Nilagyan ko na pala ng dyan. Gate. Kasi may bata dyan na 5 years old ata. Baka kagatin ni Groot eh. Although, di naman ako nagagagat si Groot. Bait na yan eh. Bait na yan, diba? Bait na yan. Pero, for safety purposes, nilagyan ko na din.
Ayan yung rice ko. Hindi ko naman na nakain. May itlog pa 3 eh, no? In case lang na kailangan ko mag-rice or alam niyo na, meron ako. Pero konti-konti lang yan. Minsan nga hindi ko pa nauubos. Madalas napapanisan ako niyan. Kaya, kailangan ko din pala bumili ng nung rice cooker na maliit. Ayan, kasi nasusunugan ako niya kapag nagsasaing ako. Sayang. So, tara na. Dami ko pang chika. Up. Diyan lang. Walang sasama. Diyan lang. Milky! Milky, Milky! Jowa ni ni Percy. Si Milky Way. Anyway, ayun guys, tapos ko lang mag-pick live. Pinakita ko lang yung mga bagong packaging ng ng mga creams. Ayan, and then may dumating Lazada. Ito na nga ba yun? Inaantay ko. Sana ito na yun. Ayun. Ito na nga yun. Excited ako. Kasi, ang dami ko na napuntahan na guys. Na mall. Na hinahanap ko to. Wala. Laging ubusan talaga to sa mall. Even sa nakita ko kasi to. Una kong nakita sa Walter Mart sa probinsya. Tapos, nung chinek ko siya, parang dadalawang isip ako. Kasi meron nga akong ganitong brand na. And, talagang matibay siya. Kaya sabi ko, kailangan makabili din ako ulit ng ganyan. Ibang design naman. Kasi yung dati ko is yung may strap. Tapos, parang sandals. Diba? Lakas mo ka-sexy ng paa. And then, naglabas sila ng bagong ng chinelas. Na parang Hermes yung design. So, diba? Wala tayong pambili ng Hermes. Doon na lang tayo sa mukhang Hermes lang. Hindi, joke. Ayan. Kasi matibay talaga ito guys. I swear. Teka, open ko lang. Matagal. Yes! And then, ayun na. So, nakauwi na kami ng Manila, ng Pasay. So, pumunta ako sa MOA. Tinignan ko siya. So, wala. Talagang ubusan lagi yung ganitong design. Kaya sabi ko, last resort is Lazada. And buti na lang, meron sa Lazada. Pero ang tagal pa na ito sa sa shopping cart ko. Kasi dadalawang isip nga ako at sabi ko baka mahal or baka mamaya hindi sa paa ko, hindi mag-fit. Yan, kaya nakailang excuse me. Sukat ako nito talaga eh. Para yung actual niya ba ang mabili ko. So, ayun nga. 2 days ago, nung 6/6, ko siya. Chinek out ko siya kasi discounted. So, diba, naka-discount pa ako. At mahal sa mall to. Sa mall, nasa 1.9 ata to. Yan. So, sa Lazada, dalawa yung binili ko. Sa Lazada, discounted na nga siya. May discount pa dahil nung 6/6. So, siguro 1.2 lang each yung bili ko. Teka. So, ayan. Outland. Sobrang tibay ng na to guys. Ng product na to. I swear. Yung sandals ko na ito, 2 taon na ata. Yeah, tapos meron pa akong white noon. Hindi ko pa nagagamit. Pero, okay na okay pa siya. Ayan. Tingnan natin. So, ganyan. Ganyan yung itsura niya. Diba parang Hermes yung style? Yan. Tapos, napaka-comfy niya kasi sa paa. Kahit na matagal kayo nakatayo, matagal na lakaran, mahabang mga lakaran sa mall, yan, okay na okay siya. So, ayan. So, tapos yung isa, ito ata, simple lang to eh. Beige. Ayan. Ayan siya. Diba? Yes, finally. Nabili ko rin. Ang tagal kong pinag-isipan. Yan. Moment of truth. Tingnan natin kung fit siya sa paa ko. Size 5 lang kasi ako. Ayan. Minsan nagsi-6. Kaso, madalas 5 talaga. And, yeah, it fits. Ayan. Sorry, sa kalat sa O, diba? Ang ganda niya. Dito lang ng paa ko, no? Tapos, ito yung isa.
Mm. Cute. O, diba? Pag pupunta ng supermarket, bangko, kung saan man. Yan. Ayun guys, punta na tayong Baclaran Church. Dapat kanina pa alas 4 ko pinababa si Daddy. Ito namang nasa likod namin. Sabi, 10 minutes po, nasa meeting lang. Abay, dapat na ng 30 minutes. Nakakaloka. In 45 minutes na actually. Ayan o, 4:45 na. Alas 5 pa man din yung ina-attendan kong mas na. Diretso ako dito. Diretso na lang siguro. Kasi traffic din dito eh. Yan. At, ang putla ko pala Daddy. Yan, diretso kasi kaming MOA sana para bumili ng duvet nga. So, di ko alam kung matuloy pa kami. Tuloy pa ba tayo? Ay, bakit ano? Naku, nag-leak. Itong ano. Ayan, nag-live pa ako ng konti kanina. Oh my gosh. Hindi alam sasabihin. Ayun, nag-live pa ako ng mabilis kanina kasi hindi nakabenta pa tayo, diba? Ayun, walang ano yan guys. Hindi ako nagpa-powder. Yung ano lang to, yung collagen. Bakit ano? Sunblock with foundation lang to. Rahan. Ayan, kapag ka Wednesday, grabe ang ano dito, traffic. Subukan nga natin sa IKEA. Mag-iisang taon na atang bukas tong IKEA na to eh. Hindi pa kami nakakapasok. So, try natin. Diyos ko, kinakabahan ako. Mga mama, yung budol na naman to dito. Nakakaligaw naman dito, guys. Maliligaw ka talaga. So, ayun na nga. Tikman natin ang famous meatball. Ayan sa akin. Ito kay Daddy. And the rest kay Daddy. Sa akin pala yung salad. Kain tayo. Para pala siya guys, ano, tawag doon, yung sa condo, showroom, na, ang cute, mga small, ano, sorry, I'm sorry, ilang square meters kaya ito, para may idea tayo sa condo, char, ang ganda, nakakatuwang, ano, mag-ikot-ikot. Mabubusog ang mata nyo guys. Ayan. At may hilo din kayo kakahanap ng exit. Si Mana nga yung kano ko, yung kasabay ko. Nabubwisit na siya, hindi niya mahanap yung exit. So yung ginawa niya, umexit siya dun sa ano, sa exit talaga ng mga employee. So tumunog yung ano, yung alarm. Hello, ay, okay lang po. So, ayan. Si Daddy naantay ko lang, nasa ano, nasa CR at ano na. Inabot na. Dami kasing kinain. At ito na nga po, ang mga nabudol sa IKEA. Buti isang ano lang. Isang bag lang. Ayan, pasara na din kasi. Kaya uwi na tayo. Tawang-tawa talaga ako kay Manang kanina. Minsan dami nagagalit. Hindi mahanap yung exit talaga. Nakakalito guys. Nakakaligaw. Kaya mabubwisit ka lalo na kung taing-tay ka na, naiihik ka na. Ito nga buti nakahanap ng CR na malapit eh. So ayun, galit na si Manang. Saan pwede? Sit dito. Sabi niya, paikot-ikot na ako. Ang ginawa niya, lumabas siya dun sa ano, sa fire exit talaga. Yung emergency fire exit, doon na siya lumabas. Kaloka. Dito na kami sa bahay guys, 1 hour ago. Ayan. Nilapag ko lang yung pinabili namin sa labas. Hindi ko pa naayos. So, ano ba? Ano ba natin yun? I-haul pa natin. Pero sige,
Para may content naman tayo. may vlog naman tayo kahit pa paano, di ba? Pero maya-maya na. Pahinga muna ako kasi sakit ng ano ko, ng calves ko. Grabe yung ano, yung lakaran talaga. Ang lawak. Tapos kandaligaw-ligaw ka pa. So, mga 30 minutes. Lalabas ako para, ayun nga, magsinop pa sa, ano, sa kusina. And then, tingnan natin yung mga pinamili. So, ito yung mga napamili lang namin kanina sa IKEA. Isang bag lang na blue. And buti na lang, hindi tayo masyado nagpabudol, diba? Ayan, i-haul lang natin. Ayan, konti lang to kasi yung balak ko lang naman talagang bilhin doon. Ano, duvet. Kaso, nagkandaligaw-ligaw kami. Nakakaloka. Alam mo yung sobrang lawak niya na maliligaw talaga kayo. Kaya, ang ending, napadaan kami kung saan-saan. So, napadampot din ng mga ilan. Yan. So, to start, ito ata, yung unang-unang na, ano ko, na, nalagay namin sa cart. So, yung lagayan siya ng mga, ano, ng mga cutlery, ganyan. And, 50 pesos lang, guys. So, diba? Why not? So, dalawa, 100 pesos. Ayan. Ayan. Di ko alam kung kakasya to dito. Kasi lagayan ng mga ano, spoon. Titingnan ko lang. Hindi. Hindi siya kasya. So, hindi siya kasya. Dapat na ito sa mga drawers, diba? Ayan. Sa ano na lang. Sa probinsya na lang. Wala lang. Bumili lang. Napabili lang. And then next, eto kay daddy to. Ayan. Mga ano niya, mga sa tools niya. Mga screw and tocks. So, yan. Para pag may pinapagawa ko dito sa kanya, yan, magagawa niya. Yan. Eto, nasa 500 ata. Itong malaki. And then, ito, less than 500. Ito nga. And then, ayun nga, ito, yung Combs Force na lagayan siya ng ano, parang magnet sa mga knife. Yan. Bumili siya. Trip niya. Ayan o. Nakikita nyo dyan. So, magnet ng knife. Kilala mo ka. Ayan. And then next, ayan. Dapat yung maliit lang, yung bibili namin. Whole tarp. Yan, para siyang ano, para siyang lagayan ng mga towel sa, uy, dumilim tayo. Lagayan ng mga towel sa ano, towel rack or towel, ano ba yun? Parang curtain rod. Yan, pero for towel siya. Lalagay namin sa CR. Yan, next is, ewan ko kung bakit kinuha to ng asawa ko, nakakaloka. Yan. Ano, bottle, empty bottle. And then, next is, ayan, asawa ko rin kumuha nito, pang ano daw, pang scrub sa gulong ni Tonton kapag ka naglilinis siya. Yan. And then, spatula. Spatula nga ba tawag dito? Parang pang flip ng pancake, yung ganyan. So, ito is 60 pesos lang ata ito. In fairness guys, mga mura naman, ang daming mura sa ano, sa IKEA. Kaya mabubudol talaga kayo doon ng bonggang-bongga. So, yung mga kailangan nyo lang talagang gamitin nyo. So, ako ganyan, kailangan ko talaga to. So, bumili ako. Yan. And then, ito yung can opener. Yan. Kasi yung can opener ko dyan is hindi na kumakagat. So, yan. Nagpakuha na rin ako kay daddy. Then, next is, yan, ang hilig-hilig namin sa gunting, pero laging nawawala ang gunting. Kailang bili na ako ng gunting, di ko alam kung anong nangyayari talaga. Same sa cutter, di ba? Yung mga ka-online seller ko dyan, ang dami-dami nating cutter, ang dami-dami nating gunting, ang dami-dami nating tape dispenser, pero hindi ko alam kung bakit nawawala talaga sila. Ballpen, marker, no, ba't kaya ganun? So, same dito sa bahay, mga gunting laging nawawala. Colors. So, anyway, continue tayo.
Ayan, tabo. IKEA pa ang tabo. 80 pesos lang naman, pero why not? Ayun, kasi gusto na ni Daddy, malaki ang tabo. So, yan. Mabili na kami. Ang bango, ano ba yung mabango dito? Itong ano. Ayan, kandila. Yan. 100 pieces na siya. Na parang tea light candle. Kasi sa, ano namin, sa altar namin. Yan, sa mini altar. Bango. Pero ang naamoy ko is etong kulay green. Yan. Ito yung 30 pieces lang. Bango-bango. Grabe. Pangkabango ng bahay din. Yan. And then next is etong lagayan. Yan. Ano ba tawag dito? Parang airtight container. Yan. Para sa mga tirang ulam. Ganyan. And ito guys, sobrang mura lang din ito. 100 pesos lang din isa nito. I swear, 100 pesos lang. So, dalawa na yung kinuha ko. Yan. Diba? Then, next is itong, ano, ito pala yung unang-unang nadampot ko. Itong pantakip to sa, ano, sa mga mug, sa mga juices nyo, sa ano ba to? Wait lang. Kasi ako mahilig akong magtimpla ng kape, tapos pinapalamig ko, diba? Minsan, syempre, yung langaw, dumadapo, yung ganyan-ganyan. Pinapalamig ko. Pero nalagyan ko naman minsan ng tissue, kaso minsan nakalimutan ko. Yan. So, perfect to, pang takip sa mga baso or mug. So, yan. Heat resistant din siya. Kaya, perfect. And ito is 50 pesos lang ata to or 35 pesos. Kaya kumuha ko ng 3. So, yan. Patag isa-isa kami. Diba? And then next, itong, ano ba to? Parang hook. Kasama to dun sa, ano, sa kanina. Yan. And then, yung spatula ba to? Or, spatula din ba tawag dito? Yata. So, ganyan. Para pag, ano, pag may scrape ako ng mga kailangan scrape sa pancake or any mixture na kailangan masimot. Yan. Kasi yung pula ko nito, di ko alam, baka naitapon ko. Kasi, di ba, may lagayan ako dyan ng, ano, na parang mga, parang basurahan doon sa, ano, sa sink. Di ko alam kung nalagay ko doon and then naitapon ko na. So, sayang. Sobrang lambot pa naman doon. Free yun sa binili kong, ano pan. So, yun. Kaya bumili na rin ako. And, nasa 60 pesos lang din ata to. Then, next, second to the last is etong, ano, ayan, cover sa micro, pag nag-iinit kayo, or sa mga ulam na nasa ibabaw ng mesa. Ayan. Pero, kasi kami, ginagamit namin plastic, diba? So, minsan nakakatamad maggupit-gupit ng plastic. So, nakita ko to, why not? Chalk nut. Kaya bumili ako ng 3. Yan. Pwede pati siyang patong-patungin ata. Pwede ba? Ay, hindi. Iba pala yun. Nasa Shopee na nakita ko. So, ito is nasa 50 pesos din ata to. Ayan. Kasi sa Shopee, yung nakita ko sa Shopee na cover sa micro, around 100 plus. So, ito 50 pesos lang. Kung hindi ako nagkakamali. Alam ko nasa 50 pesos lang siya. Kaya 3 din yung kinuha ko. So, yan. And then last is, ito na nga. Instead of tubay, parang comforter na lang yung nabili namin. Kasi, ang mahal-mahal ng duvet! Grabe, 5,000 yung pinakamagandang duvet na nakita namin doon. Sabi ko, oh my God. Minsan lang naman tayo sa, ano, sa probinsya eh. Kaya, okay na tong comforter lang. Tapos, makapal din naman siya. Yan. Ito is Strat Viva. Yan. So, ganyan siya. And gray yung kinuha namin. Gusto pa nga ni Daddy kumuha pa ng isa pa para daw may, ano, kapag nilalaban yung isa, may pamalit. Sabi ko, hello, minsan lang naman tayo doon sa probinsya. Hindi naman tayo tumatagal doon ng, ano, ng 1 week, di ba? So, yun, isa lang. So, if ever na pag umalis tayo, palalabhan, so may gagamitin ulit na fresh. So, yun lang. Ayun lang, guys. The way turned into, ano lang, comforter lang. So, that's it lang. And alam nyo ba, kahit na may, ito lang ata yung medyo mga mahal doon. Kasi 1,350 ata to. So, the rest, below, ano lang to, below 500. So, yan. Hindi ako masyado nagpabudol. Kasi mahirap na. Ayan.
Kung madami kayong bibilin doon, ng 50 milyo siguro. Kulang-kulang pa. So, yan. And buti na lang, hindi ko kailangan ng furnitures. Kasi, yun naman ang mas mahal ito, mga furniture, syempre. Pero magamit sa bahay, ang daming mura. Even yung mga plato, grabe. Yung mga plato na parang mga pure white lang, na gaya ng ginagamit namin. Pero hindi kasing brand, ha. Yan. Yung mga... Teka, tingnan mo yung brand ko. Hindi ko maalala kasi parang mga Corel type na mga plato, mga nasa 50 pesos lang, 100. Gusto ko sanang bumili kaso ayun nga, nagmamadali na kami kasi pasara na din yung yung IKEA. So anyway, that's it lang guys for today's video. Charot. Yung haul natin. So konti lang naman yung napamili namin. Ayan. So ligpitin na natin to at makapaglinis na natin. Tingnan nyo yun. Wala pala. Wala pala akong niligpitin dyan. Magsisinop-sinop lang tayo ng konti. And then, mag-freshen up na. Yan.